Pagas muna tayo dito. Dito tayo magpagas. Ha? Alright. Tara. Grabe. Ayan yung karga natin. Karga ng motor. Grabe. Talagang lapat na lapat. Baba na talaga, oh. Tapos ito yung mga damit lang naman to. Ito damit. Tapos ito merong dala akong saging saka yung binilad na tuyo. Ang pagas natin, tatanggalin ko muna to para mabukas yung itong ano, itong full tank premium. $57.35. Ayan, 243 pesos, 4.23 liters yung karga natin. Mayo 5 pesos lang, 5. Ito. Bale, ang nagas na natin 5.23 kasi nagas ako ng 1 litro yung sa bote. Mi, tara. Tara. Init na. Galing yung truck sa atin, oh. Yung truck na yun. Let's go. 5.23 liters. May mga biyahero din yun, mga nakamotor. Sa Maynila din yun, mga
Kasabay natin yan sa biyahe. Oh, grabe, kargado talaga si Raider. Mabigat na. Ano pa lang, karga pa lang, talagang mabigat na eh. Alright, let's go! Ah! Let's go, biyahero na tayo. Makakailang lubak na naman tayo. Makakarami na naman tayong lubak na madadaanan. Masasargo na naman ang ating gulong. Pag mga ganitong biyahe, pag mga ganitong mga kasunuran, talagang ito yung nakakabulaga pag nakatailgate ka sa ano, sa sasakyan sa unahan mo. Una na kayo, paps. Chill ride lang kami dito. Pag umulan, silong. Ganun lang yung biyahe natin. Hindi na natin bibilisan. Ganun din eh. Dahan-dahan lang. Makakarating din tayo.